Kuya, happy birthday. Gusto ko. Swim. Happy birthday. I Love like to you. swim. Love you. Say hi. Say hi to them. Hi. I You like like to to swim swim. na? Hi ate. Hi Zane. Good morning. Good morning. Hello. Pagkino po yung bungkak mo. Alam mo tawag dyan? Stress. Mia. Good morning. Hi. Hindi na pa ito naglalaro dyan. Ay. Baby. Bia. Si Bia. Look oh. You call them. You call them. Good morning. Good morning. Ano ko? Ay, there's the sexy. Si Ariel. Sexy. Hi, sexy. Good morning. I'm going to hold my drop What? to the camera. Oh, you say hi. You hold like this. Camera. So guys, good morning. AR tayo ngayon. Chares! Very video. So kasama namin si Bia and Kuya, wait! Tinan mo pawis mo. Yes, tulog pa? Tulog pa? Sino? Yes, sir. Oo. So, ay, naman tayo. Hindi. Okay na yun. That's me. So, wait lang. Kuya. So, ito si Bia. Ayan. Good morning, Bia. Ready? Get set? Go! Go! So, ayan. Nagre-ready siya. Ayan si Kuya. Happy birthday, Kuya. Thank you. Hello guys. Say hi, Zane to the vlog. Say hi. Hi. Say hi. Say hi, Wowie. Be careful, ha? Careful. Kuya, tapon mo din. No! Bad mood ba? What happened to you? You want to go swim? Yeah? Oh, you wearing your shorts na. Sure. Bia, let's go. Ay, baka tumahog ka naman dyan. Hindi may paa mo. Maliligo na yung pag-akyat namin. Bia, let's go na. Dali. Liga na. Okay ko dito, dali. Liga na. Oh, run. Alright. Ay, si ate yung Cindy, no? No, you walk lang. And, you play with them. Play with them. Hi, Zane. Yay! Sila Zinzin mula alas 12 ng gabi, hindi pa natutulog. Jam-jam ang paa. Go! Run! Wow! Yay! Oh, get. Ball! Pagod din ako. You're tired na. I'll give it. Give. Thank you! Yay! Up. Boboy! Sarap siguro siya sa paa, no? Oo, walang kaano dito eh, dapa eh. No. Unahay na diri. Right. Peekaboo! Ala, babay na. Babay. Pasok Happy birthday. Happy birthday. Birthday ni Lucas niya yun. Oh, you go swimming na. There, oh. Hey, you want to swim there? Lucas, there, oh. You want there? No. Takot siya sa alon. Zane, ang bilis tumakbo. Tubig eh. So, pakita ko na sa inyo yung ano. Pakita ko sa inyo yung boy, pahingin kape boy. Hati na tayo dyan. Hindi tayo mag-surf.
Yo, what up mga kabomb? Aga ko nagising. Hindi ako nakapag-enjoy kagabi. Yun, ewan ko, ano pag-uusapan natin ngayon? Siguro pag-usapan na lang natin kung gaano ka-thankful lahat ng Team Sebi kay Madam. Kasi ang pwede ko lang naman sabihin dito ngayon is lahat ng mga nangyayari off-cam. Hindi porket lagi kaming nag-e-enjoy sa isa't isa wala nang mga normal din naman kaming tao. May mga struggle din kaming pinagdadaanan. Pero kaya nga kami nandyan para sa isa't isa alam niyo yun. Para ma-conquer yun. So balik tayo. Gusto ko lang sabihin sa inyo na ugaliin natin. Hindi kasi wala tayong magagawa. Nandito tayo sa Pilipinas and kailangan tanggapin natin na bawat tao may natatanging paraan kung paano ka husgahan. And wala na tayong magagawa doon. Normal na yun dito. Pero naniniwala pa rin kami and maraming salamat pa rin sa mga tunay na suporta na binibigay nyo. Lalo na kay Madam, kay Seyna Barake. Diyan sa mga faithful, sa mga totoong Sebis, di ba? Sila nakakaalam lahat ng pinagdaanan ng tao. Well, hindi man nila alam kung anong talagang tunay nangyari off-cam, kung ano yung mga nakikita ng tao sa camera, sa social media, dun sila maniniwala. Pero it doesn't mean na kailangan i-explain ng tao yung side niya dahil kahit naman anong explain mo, kung sarado yung utak ng ibang tao, wala din. Ang importante sa kanya ngayon, buong pamilya niya, at syempre lahat ng Sebis na totoo sa kanya. Si Madam yung pinaka-humble na kilala kong tao. Gusto ko lang sabihin dito sa vlog na to na masayang mabuhay, men. Kita nyo ba yan? Masayang mabuhay. Dito kami sa Baler para magpahinga, mag-enjoy kasi birthday ni Lucas. Nakita nyo naman sa vlog nila, magpahinga, mag-enjoy. One thing pala, minsan nag-out of town kami kasi bugbog na siya sa trabaho. And si Madam career woman talaga yan. So every time na nag-outing kami, ang gusto na lang niyan is privacy, makapagpahinga, i-enjoy yung moment na hindi siya nag-work. Sana maintindihan ng ibang tao na hindi siya nagdadamot na magpa-picture, magpa-video greet, mag-selfie. Pahinga lang talaga. Kung alam mo yun, minsan kasi nami-misinterpret na ng tao yun Pero dito sa Baler na experience ko, and alam niyo yun, lahat ng mga taga Baler dito nakakaintindi. Pero yung mga turistang galing Maynila, sila pa yung galit, sila pa yung matitigas ng ulo, at sila pa yung hindi napapakiusapan. Totoo yun. Galing ako sa palengke, sabi nung mga nagtitinda doon na bakit di nyo sinama si Seyna, ganyan sikat na sikat yun. Sabi nung isang nagbebenta ng gulay, hayaan nyo, nagpapahinga. Ngayon lang ata nagbakasyon ulit. Bising-bising tao nun. So natouch ako na parang, ate salamat. Salamat po kasi naisip mo yun. Diba? So hindi naman pala mahirap Hindi naman pala siya mahirap gawin. And sabi ko nga lagi sa sarili ko na hindi man ako perfect na driver, hindi man ako perfect na bodyguard, gagawin ko lahat, protektahan lang yung pamilya to. Kasi iba yung pagprotekta nila sa amin sa mga kami empleyado niya. Hindi kami basta-basta empleyado tinuturing. Pamilya kami, kung ano meron sila, meron kami. Bibihira yun, men. And lahat naman kami, hindi lang ako, si Jesser, si Ariel, si Enzo, si Muning, gagawin namin lahat, protektahan lang yung mag-ina, si Lucas, si Zeynab, si Bia, yung pamilya niya. And ayun, gusto lang namin magpasalamat in behalf of all your employees. And sa dagat, napakaganda ng Baler. Baler is Baler, man. I'll be back here. Peace out. Hello. Hi. Hey Zay, you're so pretty, Zay. Who is there? Yeah, I know. With Ate Wowie. Ate Wowie is still eating. Ito mali.
AR. Good. Hey, look at this, Jing. You're so pretty. See the black. What? How old are you? Here. You say goodbye to them and then cover the camera. 1, 2, 3, go. Bye-bye. Again, cover mo to lahat, okay? 1, 2, 3, go. Bye-bye.